So yun guys, mag-drawing na ako, no? Pwede rin kayo mag-print kung tinatamad kayo mag-drawing. Kung kaya nyo mag-edit sa computer, mas maganda. Pero ito, nakapag-drawing na kasi ako. So nakikita nyo naman yung drawing ko. Drawing or nag-lettering na ako. Pero pwede rin po ako mag-print, no? Tapos ito, nilagyan ko na siya ng mga, ayan, yung mga letters para alam ko kung saan ko siya ilalagay, saan siya nakapwesto pag nahiwa-hiwalay na. So yun lang naman po purpose niyan. Talagyan nyo lang ng palatandaan kung saan talaga siya nakapwesto. Yun. Letter B, top. Letter B, down. So, yun lang naman yun. Kung may cutter kayo, mas maganda. Nasira lang kasi yung cutter ko eh. Kaya, blade na lang muna tayo. Ganon din naman yung purpose na ito. Mas mahirap nga lang siyang hawakan. Kasi, yan, maliit. Ingat na lang kayo guys, no? So, yan, simulan na natin. Tapos na ipag-cut. At, yan, ganito ang magiging itsura niya kapag, imagine nyo na lang yung kulay brown, yun yung kulay na ipapatong ko sa damit. Okay? So, gawa naman tayo ngayon ng, ano, ng pantatak natin, yung silk screen, tsaka yung meron siyang square. So, punta naman tayo dun. Let's go. Guys, ito na okay na tong ating silk screen. Yan. Pasalisan lang tong Louis Vuitton na to. Yan.
So gawa lang 'yan sa kahoy 'yan. Bago kayo mag ano mga pre, eh gumawa na kayo ng frame. Depende anong size ang gusto niyo, kung triangle, walang pumipigil sa inyo diyan, basta sa akin square, or mas ideal kasi ang square. Itong silk screen mabibili niyo to sa Magsino or sa Pandayan. Tapos thumbtax, pwede ring mga diuno na pako o yung malaking stapler. Pero kasi sa akin wala akong ganun. Kaya ang ginawa ko, ayan, naglagay ako ng tape or double-sided tape sa loob niyan, tapos nilakpan ko ng tape para hindi agad-agad masisira. So ayan. So ayan, okay na. Magtatak na tayo, guys. A few moments later. So ito na, guys, magtatak na tayo. So syempre, ang bago natin na talaga i-finalize yun sa mga damit na talagang kailangan natin, or sa damit talaga na willing natin lagyan, eh dito muna tayo sa mag-testing muna tayo sa iba na damit natin, no? Para in case na mali, eh ulitin natin. So kailangan natin ng ganito para nang mas flatten yung para hindi siya tumagos sa kabila. Kasi pag tumagos to sa kabila, GG men. So ipantay nyo lang. Ayun, so dito siguro yan. Pagka okay na yan, sunod yung kinat nyo. Gitna nyo lang din. Ang problema, gumagalaw ang aking canvas. Ayan. Buhang natin na. Kasi patong nyo itong inyong paano na ito? Screen. Yan, kung hindi pantay yan, pwede nyo itulak-tulak po ganun. Diinan. So yan, nakalapat na, guys, no? At hindi na magagalaw yan. Yung mga maliliit na yun, didikit na yun mamaya dyan. So, kung sa aliman na yung mga kinat nyo is lumagpas dito, kakailanganin yung tapalan yung mga bawat sides niya ng papel para hindi siya tumama dito sa damit ninyo. Ang talagang dapat nyo lang malagyan ng itim dito is yung mismong lettering. Okay? So, yan, simulan na natin. So, ang gagamitin ko dito ngayon is ito na multi-purpose. Kung nakikita nyo, meron nakalagay dyan na t-shirt, paper, streamer, wood, concrete cement. So, okay siya. Pero ang kadalasang ginagamit talaga sa ganito is yung tool ko. Eh, tinanong ko sa may Pandayan, pwede naman to. So, kulay black ang napili ko ngayon. Parang malabnaw to. Yeah.
dahan-dahanin natin ang pagtanggal. Oh, wow. So yun na guys, ito ang ating DIY. So matagal ko kasing ginagawa to guys, marami na akong damit, natatakan ko gamit tong ganito. So, ang gagawin naman natin ngayon, ibibilad natin sa araw. Ayan na sila guys. Ayan, pinapatuyuin nyo sa araw. Ayan, medyo ito, medyo pale to. Hindi masyadong tumatak. Ito yung medyo perfect. So budget meal na pagtatak ng damit yan guys. So subok ko na yan. Marami na akong itinatak na mga gusto kong ilagay sa damit. Na yan, ganun na proseso lang din ang ginawa ko. So papakita ko sa inyo lahat yon. Kayang tumagal nito ng 5 years guys nang hindi nasisira itong tatak na to. Papakita ko sa inyo patunay. Tapos na ako magtatak. Dumating na si Jameson. So ito guys yung mga damit na tinatakan ko. Ayan. Patunay na tumatagal yan ng 4 years. Ayan. Nga pala sa akin, nag-rides mag-isa. Oh my God, who the Ayan. Hell? Si Whitebeard. Ako nagtatak niyan guys. Ito, si Lo. So alam niyo na. One Piece fan ako. Ayan, logo ni Lo. So, yun. A few moments later. So, yun. At, maliligo na lang. Tapos, itetesting natin para tingnan natin kung maganda sa akin. Kung maganda yung kakalabasan, no? So, sa mga gustong mag-business ng ganun, pwedeng-pwede po yun, guys. Ganun din lang yung nakikita natin sa palengke. Ganun lang din yung method na ginagawa nila. Parehas na parehas. Kaso nga lang, syempre, mas precise yun sa kanila. Mas maganda yung pagkakalat ng tool ko. Tool ko nga pala yun, ano? Sabihin nyo lang sa mga pagbilihan kay Pandayan kung meron silang tool ko, yun ang ginagamit. Mas maganda yun guys kasi water-based yun, mas madaling hugasan. Tsaka yung pinantatak na silk screen nyo, ilinisin nyo lang yun, magagamit nyo pa sa susunod na gusto nyo itatak. Yun. So yun lang guys, bye-bye.